Sinagawa po ang isang sorpresang drug test sa higit na 1,000 kawani ng opisyal ng lokal na pamahalaan po ng Bayambang matapos ang flag ceremony kahapon Disyembre 15 sa Balon Bayambang Event Center. Sa pakikipagtulungan po ng Philippine National Police or PNP Bayambang at ng Rural Health Unit or RH Unito, ang aktibidad ay bahagi ng patuloy na programa ng lokal na pamahalaan upang matiyak na malinis sa ipinagbabawal na gamot ang lahat ng empleyado at opisyal at mapanatilang epesyente at produktibong serbisyo para sa mga mamamayan. Pinangunahan ng mga kawani ng RHU ang pagsasagawa ng drug test habang sinisiguro naman ng mga PNP Bayambang ang maayos at ligtas na daloy ng aktibidad. Alinsunod sa mga umiiral na batas sa privacy, tanging ang mga otorisadong personnel at mga empleyadong sumailalim sa pagsusuri lamang ang may access sa mga resulta. Ang mga empleyadong negatibo sa drug test ay magpapatuloy sa kanilang mga tungkulin habang ang mga makakakuha naman ng positibong resulta ay sasailalim sa kaukulang parusa at bibigyan ng pagkakataong sumailalim sa rehabilitasyon alinsunod sa mga patakaran ng pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM.